Palang hapon po sa inyo lahat. May share po naman po ako panibagong orasyon. Orasyon sa Diyos Ama para hindi ka masunog. Shout out po sa inyong lahat. Sana po huwag makalimut mag-subscribe, mag-like, share at pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Tuturo ko po sa inyo ay yung orasyon sa Diyos Ama para hindi masunog. Magdasal po yung isang Ama namin, Panginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Ito ay mabisa po ito na magagamit po. Halimbawa, tayo po ay nagluluto o hindi mo maiwasan natin na tanggalin ang takip ang kaldero at nakalimutan natin magsapin. Tapos iningat po natin ang takip ng kaldero. Hindi po natin mamamalay na napaso tayo. At sa halimbawa ay may sunog, sana maiwasan po natin yung mga ganong pagkakataon. Sunog. Ito po ay napakabisa po ito na orasyon ng Diyos Ama para hindi masunog. Shout out po sa inyong lahat at sana nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. Dito po yung orasyon. Usahin ko po. Alto kalayo, tubig igusong Jerusalem. Alto kalayo, tubig igusong Jerusalem. Alto kalayo, tubig igusong Jerusalem. 3 beses po usalin sa isip lamang at ipo sa dibdib ng 3 beses pa cross sa buong katawan. Ito ay napakabisa po. Hindi ko mag-aalangan po dito na kasi itong mga binabagi ko po ay subok na po ito. At galing sa Diyos ang makapangyarihan ng mga orasyon na to. At ang nagbabantay po dito ay mga espiritu na mga mabuting mga espiritu. Yan po. Orasyon ng kontrasunog. Yan po. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat. Sana po huwag matubiling mag-subscribe. Pindutin rin po yung bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Bye po. Advance Merry Christmas at shout out po sa inyong lahat.